Pumunta sila Kalingap Roda at Gilumag sa Dalnak upang magpapedeng program sa school. Subalit tapos na ang pasukan ng mga bata, kaya dumaan na rin sila sa bahay nila Lolo Nestor. Para bisitahin si Rena, pero si Rena ay tulog, kaya ginising siya, at mukhang hindi maganda ang kanyang gising ni Rena, dahil ang kanyang mga mata ay tumitirik na naman ito. Hindi naman nagkakaganyan si Rena, pag nasa poder ni Kalingap Roda, higit pa doon hindi nakikilala ni Rena si Mama Roda niya. Bakit ganun? Nangangamba si Kalingap Roda, baka bumalik na naman sa dati ang sakit ni Rena, at masayang lang yung pinaghirapan ni Kalingap Roda, at sa haba ng panahon niyang inalagaan si Rena ay mapupunta lang sa wala. Ito na nga ba ang sinasabi ng karamihan, na baka bumalik ang sakit ni Rena, pag nasa poder ni Lolo Nestor? Tiyak na, mahihirapan na naman ito si Kalingap Roda sa pangangalaga kay Rena. Kaya masasabi natin, marami talaga ang nadidismaya kung bakit, hindi na lang sila, nakiusap ng maayos sila Kuya Val at Kalingap Rab kay Lolo Nestor, na extend, na lang ang pag-aalaga ng Kalingap kay Rena, at wala na yung 1 week na salitan. Payag naman si Lolo Nestor kung sakaling pakiusapan nila ito. Kasi iba ang pakiramdam ni Rena pag nandun sa Lolo Nestor niya, so muli po natin suportahan ang channel nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Syempre ganun din po ang programa ng Compassionate Heart Caring Charity for Kaagapay, para sa ganun makilala at lumawak pa ito, at sa walang sawang pagtangkilik sa panunood, ng aking upload video. Salamat po. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지